everyone, it's me Jaye C here and welcome back to another video. Yeah. So for today's video, gagawa tayo ng another makeup tutorial. So gagayahin lang natin tong look ni Lisa sa How You Like That music video ng BlackPink. But before that, don't forget to like and subscribe here sa aking channel. So, bago tayo mag-umpisa, let's put some primer. So, ang gamit ko ay I'm a Hardy primer. Put some primer. And for my foundation, I'll put my Bourjois Air Matte in the shade of beige. So, ito ang ilalagay nating foundation. So, next, gagamit ako ng Jaye France Photo Ready Foundation. So, ganito yung itsura niya. There's some foundation. Meron siyang pang contour. And I'm gonna use this MAC brush. I think this one is 212. Medyo burado na kasi yung number niya. Grabe, ubos na siya. Halos ubos na siya. So, ipag-mix ko lang tong two shade na to. So, I'll put that one here. Same brush. Kukunin ko yung brown shade. And I'll use this contour sa aking nose. Make sure na huwag niyong i-rub, okay? Ganito na. Tap-tap lang. Kasi kapag i-grab mo yung product sa face mo, mawawala. Well, yun yung na-experience ko sa face ko. Every time na ginaganon ko siya, nire-rub ko siyang paganon, nawawala yung product. So, nakikita yung mga freckles ko. So, hindi siya natatakpan. Hindi siya nagiging flawless yung effect niya. So, ganito yung ginagawa ko para ma-hide talaga siya. Tapos na tayo dito sa foundation or highlighter. Let's blend sa ating contour. Guys, sorry ha kung hindi ako magaling mag-makeup. Yeah, I think we're good here. So, next, loose powder. So, this is number 7. Favorite ko to. Kasi it's hypoallergenic contour kit. Medium to dark shade siya. So, ganyan siya. I'll take my blush brush sa BH Cosmetic. So, I'll use, it's my ARA number 3 brush. So, I'll take this and I'll contour my cheekbone. So, gagamitin ko tong brush na to, ARA number 7 BH Cosmetic. And I'll take this and ito yung ikukontour ko sa aking nose. And medyo malaki yung nose niya sa tip. And I'll take my BH Cosmetic ARA blending brush number 6. So, i-blend-blend ko lang siya. Ang ginagawa ko kapag super dark na yung sa nose ko, I'll take the lighter shade. Maglalagay ako sa aking brush and I'll blend it. Ayan, we are done sa ating contour ng nose. Remove na natin ang ating loose powder. So, gagamit ako ng ARA number 1 para pag-remove ng loose powder. And let's proceed sa ating eyes. Using my spoolie brush. Make sure clean si spoolie brush mo. And isa-set ko lang yung brows ko. Ayan. And I'll take my Essence Black siya. Yes, ayan. And using my spoolie again, brush out ko lang siya. Then na tayo sa ating eyebrows. And punta na tayo sa ating eyes. I mean, yung makeup niya here is dark brown and eyeliner lang with bling bling. So, yun. So, I'll take my primer first. So, I'll take Essence. Gamitin ko siya as eye base. Extend ko na din siya all the way sa my brow bone. Okay. And I'll take my small beauty blender para blend siya. Very cute. Ang beauty blender na to.
Ayan. Now, let's proceed sa ating eyeshadow. So, I'll take this Murphy palette. Take this. And gagamit ako sa shade yung darkest brown ng palette na ito. And I'll take my ARA number 8. This brush. Yan. Take tayo nito. So, naglagay siya dito. All the way ng lid niya hanggang sa kanyang crease. So, okay lang naman pala i-extend. So, extend lang natin siya all the way sa my crease. Nakikita nyo to, yung bone nyo dyan. So, andyan yung crease. Using my blending brush number 6 ng ARA, itong brush na to, i-blend ko lang siya. Circular motion. So, ito-darken ko lang siya ng grabe dito sa lid ko. Dark brown siya. And I'll take my blending brush number 6 and i-blend ko siya ulit. So, back and forth lang kayo. Blend, lagay. And I'll take my Essence eyeliner. Hindi siya liquid, kundi yung parang pang pencil lang. Ganito. So, ito trace lang natin yung shape ng eye natin. Extend natin ng small lang. Yung parang wing. Ganun lang siya. Very small lang na wing. And sa my lower lash line niya, naglagay din siya. Naglagay siya sa kanyang waterline. I'll use my ARA brush number 7. Ito. And take ako nitong brown. And I'll put that sa aking lower lash line. And ganun din gawin nyo sa taas. Para may pagka-gradient siya. Hindi lang yung na-stick dyan na black. I think nakuha natin. So, same palette. I'll take, yan, golden brown na siya. And I'll put that sa aking inner corner. Nataba. Okay. Next, I'll take my eyelashes curler. Curl your lashes. So, I'll take my Isadora Build Up Mascara. Yan. Mascara lang tayo. Hindi tayo gagamit ng falsies. And your lower lash. Ewan ko kung napapansin nyo. Like, maganda kasi itong Isadora na to kasi like, parang may fiber siya. So, kumakapal lalo yung eyelashes mo. And I'll take my spoolie brush. Spread ko lang yung eyelashes ko. Gawin din natin to sa kabila. Okay? So, dito na tayo sa ating lips. So, I'll take my L lip liner. And the shade of Barely There ng Charisma. Ito ang gagamitin ko sa aking lips. And I'll take my matte gloss. Kasi medyo glossy yung kanyang lips. So, ilalagay ko lang yung gloss niya sa center ng lips ko. So, I think we're good sa ating makeup. Now, let's proceed sa ating accessories. So, first, maglagay mo tayo ng bling-bling or sa under eye and here. So, I'll take my eyelash glue. Super cute na bling-bling. No? Kung nakikita niyo pala. So, dalawa and dalawa din dito. Ayun, dumikit. Ayan. Ayan. Now, let's proceed sa ating outfit. So, let's change first. And, change tayo ng outfit. And, let's proceed sa ating hair. So, gumawa ako ng bangs. Gumawa tayo ng bangs. Itong hair na to is real to. Hair to ni mama. Nung ginupitan ko siya ng buhok, tinago ko siya. And, gumawa ako ng bangs. Ayan. Dito ko pala siya magagamit. And, ginawa ko, ginupitan ko din yung aking hair. Like, dito lang naman sa corner by corner. Hindi pa siya pantay. Cut natin to. So, let's cut. And, i-clip ko na lang siya here and I'll fix it. And, balik ako sa inyo.
I have my bangs on. So, I'll take my iron and i-iron natin siya pa-out. Kasi pa-out yung hair niya, hindi pa papasok. Hindi pa ako nakakapa-hairstyle ng ganito ka-iksi. As in. Oh my gosh! I look so different. How you like that? And don't forget ang chains. So, itong lip ring na to, improvise din to ng brother ko. Na si Kuya said, yung little brother ko. So, gumawa siya ng lip ring. So, let's put it here. Ayan. And some accessories sa nail. So, maglalagay ako ng accessories sa nail para dramatic naman yung pag-video natin. Yan. Mga kaartihan lang talaga. O, diba? Bongga. So, ayan. This is the final look. I hope na nagustuhan niyo yung ginawa kong makeup look. And may pa-bling-bling pa ang lola nyo. From there, the eye makeup. Ayan. And kabangs ni Mayora. So, this is the final look. Don't forget to like and subscribe here sa akin channel. Love you all.